Anyway, mahal, bumalik na tayo agad-agad sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko sa iyo kanina, bibigay ko ang 3 tips sa first date. Yan. O recap na tayo mahal. Unang tip sa first date, sabi ko dapat ikaw ay malinis. Ito na yung good hygiene at dapat presentable ka. 'Di ba? Kung gaano ka kabango sa picture, kung gaano ka kaganda, kagwapo at kakinis, dapat panindigan mo in person. Hindi yung magkakagulatan na lang tayo kapag nagkita tayo sa first date. Di ba? Ganun dapat. Kumbaga, kung presentable ka sa picture, dapat presentable ka sa personal. Yun yung mga basic na dapat mong gawin at ipakita sa iyong dinedate. At ang pangalawa naman mahal na tip sa first date ay magbaon bago magpabaon. Ito na yung magbaon ka ng maraming bagay. Magbaon ka ng sense of humor, magbaon ka ng confidence, at syempre, dun lang tayo sa totoo, magbaon ng pera, di ba? Kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka kagwapo, nakaka-turn off kapag ikaw ay buraot. Oo, doon na tayo sa totoo mahal. Mas masarap magkaroon ng partner or jowa na kayang sumabay sa iyong lifestyle at syempre give and take, o, diba? At syempre dumako na tayo sa pangatlo't panghuling tip sa first date. Dapat ikaw ay funny. Ito na yung sinasabi ko sa'yo na kapag hindi ka ganun kaganda, hindi ka ganun kagwapo, saan babawiin? Sa sense of humor. Di ba? Dapat kaya mong magpatawa, dapat kaya mong dalin yung conversation, dapat ma-enjoy nyo yung date nyo at make it light. Kasi aminin natin na ang first date talaga nga namang nakakakabayan. At kapag dalawa kayong kinakabahan, saan pupunta? Ano mangyayari, 'di ba? Dapat meron sa isa sa inyo o dapat ikaw mahal ang magkakaroon ng o mag-i-initiate ng flavor sa inyong date. Kaya naman lagi kong sinasabi, talo ng maganda at gwapo ang funny sa panahon ngayon. Di ba? Totoo lang na kapag funny ka, kahit hindi ka ganun katangkaran, kahit hindi ka ganun kakinis, talaga nga namang makakapture mo ang puso ng isang tao. Kaya kayo dyan, yung mga walang personality, hindi na nga gustuhin, ay naku, i-workout nyo na lang yung sense of humor nyo. Tingnan nyo si Kim Chino. Ako alam ko na sa sarili ko na hindi ako ganun kagustuhin din minsan eh. Kaya ang ginagawa ni Kim Chino, bumabawi sa sense of humor. O yan mahal 3 tips na yan when it comes on the first date. Na sana naman no, ang Chinitox natin ay matulungan at masundutan. Hindi naman sa masundutan ka, no, masundan ang iyong first date. Kasi ang hirap niyan kapag puro ka date tapos hindi nasusundan. Anyway, mahal, makakasama mo pa naman si Kim Chino bukas naman kasi oras na para ako'y magpaalam. Muli, ako to ang Spicy Opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si Kim Chino at susunod na po si Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.